meron na naman tayong gagawin na modification dito sa Honda Click 150. Ayan, dual shock conversion. At kung magustuhan mo itong video na to, huwag mo nang kalimutan na i-like at i-share ang ating video, mga idol. Ayan. At kung ikaw naman ay nagbabalak na magpagawa rin ng ganito, i-message mo lang yung ating Facebook page na The Modifier or yung ating cellphone number. Laging nandyan sa ating post or nandyan sa details ng ating page. At syempre, pipili muli ako ng mga lucky sharer natin, mga idol, for pre-paint. Ayan. Maraming salamat at ride safe sa inyong lahat, mga idol. Simulan na natin itong gawin. Ito yung inuukit natin, mga idol, para i-modified ng dual shock. 20mm yung kapal nito. Nag-actual nga muna tayo ng sukat dito, mga idol. Ayan, nag-spot tayo bago natin na i-full weld yung alloy dun sa swing arm. Ipu-full weld din natin to, mga idol. Ayan, tapos matapos natin yan na i-full weld, lilinisin natin para maganda tignan yung ating swing arm. Ayan, ito yung bushing na ilalagay natin para sa dual shock. Ayan, ganyan siya, mga idol. Asyan yung swing arm natin na modified. I-re-repaint na lang natin yan pag gusto nyong dual shock lang. Basta dito, mga idol, yung paint ng swing arm is free na. Pasado na siya. Okay.
Meron na naman tayong ginagawa ngayon na Honda Click 150 dual shock conversion, mga idol. Gamit nating swing arm dito ay yung original pa rin ng Honda Click na 150. Ayan. Ginamitan natin ng alloy welding, mga idol. Ayan, yung makikita nyo. Naka-welding na to. Pero yung dati natin ginagawa na bolted is ginagawa pa rin natin yan. Depende sa budget nung magiging customer. Pinapakita namin sa inyo to, mga idol, para lagi kayong may pagpipilian sa amin. Budget meal yung ating bolted, mga idol. Yung tibay nun is lifetime warranty pa rin naman, kaya wala kayong iintindihin, mga idol. Depende sa itsura na gusto nyo at depende sa budget na gusto nyo. Ayan. Iniisip namin lagi dito, mga idol, yung inyong kakayanan or yung inyong sasapat na budget para sa gusto nyong ipagawa ng conversion. Gabit nating shock dito, Motaro shock. Ayan. At yan yung clearance niya. Pantay yung clearance niyan, mga idol. Sinukat namin yan. Ito isa, hindi pala naka-tornilyo. Sa ibabaw, ayan. Hindi pa naka-tornilyo. Kasi sinusukat pa nga. At ito ay hindi pa tapos itong motor na to. Madami pa kaming gagawin dito. Ito lang yung una ko sa inyo ipinapakita para sa mga may balak ng dual shock conversion, mga idol. Ayan. Ito yung gusto nyo. Pumili na lang kayo kung anong gusto nyong modified, bolted, or pure alloy. Dito naman, ito yung ating ginawa na ehe nya, yung pinaka-tornilyuhan. Ginaya natin tong original nya dito sa kabila. Ang kaibahan lang nila, mas malapad dito kumpara dito sa chassis nya. Kaya meron siyang awang na ganito kalaki. Isa pang gagawin dito, mga idol, dahil nga wala naman tong shock dati dito, yung inyong tangke ay pipit-pitin natin. Ayan. Para alam nyo na agad at aware kayo dun sa gagawin pag nagpa-dual shock kayo. Yung tangke, pipit-pitin natin yan para pumasok itong isang shock. Ayan. Yung kasing tangke dito sa kabila, may UP na kaagad yon, nakaukit yon para dito sa isang shock nya. E wala ka dito sa kabila. Normal, napipit-pitin natin yon para mag-gasyo to. Yun. Hanggang dito lang muna yung video natin, mga idol, for dual shock. Ayan. Pero ito, may video pa itong mga kasunod gaya ng disc brake conversion. Sana'y nagustuhan nyo itong video natin, mga idol. Maraming maraming salamat at ride safe sa inyong lahat.